So, here, welcome again. Here, ito po, para po ano yung Crudv1, Crudv1. So, simulan na po natin. Ito po, meron po siyang, link, na hindi ka mag-add ng user. Here, pwede nyo na, pak, ganun. Ayan po, my name, email at mobile. So, ito type natin, kunyari, gwapo ako, gwapo yung name. So, lalagyan lang na natin ang dot yan. Put it email.com. So, yung number, bahala na kayo dyan. So, yun na yan. So, add lang po natin siya. Ganon. So, yun po, labas po dito yung user added successfully. Yun po, i-view user natin. Ito po, makikita natin kung gaano marami ang mga nakalagin. Charang! So, 4 nakalagin. Ito po, ginawa ko na po yan kanina. So, yun. Edit po natin. Pwede po siyang i-edit or delete. Kung i-edit natin, pinutin lang po natin yung edit. So, hindi na siya gwapo. Pangit na siya. So, lalagyan din natin ng pangit. Ayan po, i-update po natin. Ayan na po. So, nakita nyo naman, nagbago yung ano niya, delete niya doon. Diba? Galing, diba? So, kung gusto mo i-delete si pangit, i-delete nyo lang po. Ayan. So, yun, deleted na po. Ganda na po. Then, yun, tignan po natin sa database natin. So, good database. Ito pong users. Kasi users po yung database niya. So, here po, makikita nyo po ang mga naka-records. So, yun po. That's for our video for today. Like, subscribe, and don't forget to click the notification bell para lagi kayo updated sa akin. Ayan! Thank you po, sir. So, stop na po. Magandang araw.